Hello! Tanggalin natin yung bubbles. Hello! Kumusta? Pasok tayo sa bahay na. Tapos na. Daming dami to. Oh. Yan, di pa kami tapos maglinis. Oh. Bisyon. Upod na naman ako alit at mag-ugurugong. Kumusta, Humblebee? Delphin Manubag. Hello. Sinong ka-date nyo kahapon? Salamat sa pabiji-biji. Dudong Pugak. Mag-ano na ako, mag-i-end na ako. 1 oras, tama na yung 1 oras. Tingnan mo yung kusina dito. Kita mo yung yung maleta na yan. Ano yan? Nakaharang. Bye guys! Salamat! Shout out na lang kay Ma'am Nancy Valencia, nandito siya ngayon. Kay Humblebee, kay Dudong Pugak. Salamat sa inyo. Salamat. Bye-bye. God bless.